Karamihan sa atin, ayaw natin ang pinaghihintay tayo. Ang paghihintay palaging associated sa nasayang na oras, naaksayang panahon. Damang-dama natin to kapag di tayo makasakay ng jeep, nakapila sa pagkuha ng dokumento, naghihintay ng nilulutong sinaing at sa kung ano-ano pang pinaghihintayan natin. Wala tayong nakikitang value sa paghihintay. Kadalasan nga puro pagkainip at panghihinayang ang nararamdaman natin mas lalo pang humihirap ang paghihintay kapag nakita mo yung iba na parang di naman naghintay o kaya nadalian lang. Dumodobli tuloy yung panghihinayang at pagkainip natin. Isa sigurong aspeto ng buhay na parang hirap din tayo maghintay ay sa love life natin. Totoo na sa panahon natin ngayon, may mga mabilis ma-develop at pumapasok agad sa relasyon. Para bang sa pelikulang luma na lang natin nakikita yung mga naglilingkod, sumasalok ng tubig, nagsisibak ng kahoy. Pero sa kabila ng mga mabibilis pumapasok sa relasyon, meron pa din namang naghihintay. Ayaw talaga natin ang pinaghihintay. Ayaw natin ang suspense. Wala halos tayong nakikitang value sa paghihintay. Pero dapat bang panghinayangan ang paghihintay? O may tamang paraan ng paghihintay? Pag nagmamaneho ko at natatrafik, malapit sa estasyon ng MRT, dyan sa may North Edsa, nakikita ko yung mga tao at sa iba't ibang klase ng paghihintay. May naghihintay, nantingin ng tingin sa relo, habang nakapila at pagkatapos tingnan ng oras, medyo napapadyak pa yung isang paa para ipakita pagkainip. May mga naghihintay din naman na pasensyoso, nakatayo lang at uusog pag umandarang pila. Wala silang ibang ginagawa kundi maghintay pero tila di sila apektado nito at naunawaan nila na siguro ganun lang talaga. Meron din yung naghahanap ng paraan para libangin ng sarili. Nakikinig ng music sa cellphone o kaya nanunod ng movie. Yung iba parang maseryoso at pinapakinggan o kaya binabasa ang libro bilang preparasyon sa pupuntahan nila. Pare-parehas na naghihintay pero iba't ibang style ng paghihintay at syempre, iba-iba rin ang napapala sa paghihintay. Oo, pwedeng may mapala tayo sa paghihintay. Di naman kailangang masaya ang paghihintay. Sa atin nakasalalay kung sasayangin natin ang oras habang naghihintay. Kahit sa love life. Naalala ko yung nabasa kong Facebook post ng isang dati kong estudyante. Sabi niya, I love being single. I'm always there when I need me. <laughs> Malalim, di ba? May dating at positibo. Kahit naman kasi sumimango tayo at malungkot habang naghihintay, di naman bibilis ang paghihintay. Ang paghihintay ay nagbibigay ng panahon na maaaring gamitin productively. Ang kalayaan ng pagiging single ay huwag sayangin. Season yan ng buhay na dapat i-maximize sa tamang paraan. Ano't anuman ang maging sagot sa iyo, at least, di masasayang ang panahon mo. At syempre, huwag mong kalimutang manalangin. Pagkatiwala mo sa Diyos ang iyong sitwasyon humingi ng karunungan sa mga plano mo. Ang pangako naman niya sa Bible ay kung mayroon mang nagkukulang sa inyo ng karunungan, humingi siya sa Diyos at ibibigay ito sa Kanya ng walang pagmamaramot at panunumbat. Isali mo ang Diyos sa mga plano mo, sa paghihintay mo, sa desisyon mo. Nandiyan naman ang katiyakan na interesado siyang sumali sa buhay mo. Kaya habang naghihintay ka, maghintay ka ng may pag-asa. Hindi dahil makukuha mo ang gusto mo, kundi dahil anuman ang mangyari, kasama mo ang Diyos. Kaya, asa ka pa!